Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Iris. So for today's video, gagawa tayo ng makeup look inspired by Miss Chloe Ting. And if you are interested kung ano magiging kalalabasan, please keep on watching. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world. Start tayo with primer. I'm using Pretty Secret All Control Pore Minimizer na primer. So, ito, ayan, pasensya na sa basag na iPad. So, kung di nyo kilala si Miss Chloe Ting, sikat siya ngayon sa YouTube. Since, siya, fitness vlogger. Kilala siya sa, yung Chloe Ting Challenge. Actually, ginagawa ko din yun. Best siya sa mga, home exercises. Saka madadali lang yung niya. Ay, actually, mahirap din naman, pero kailangan mo kayanin. Effective, lalo yung iba, mga napapanood ko. Nagkaka-abs talaga sila, lalo yung 2-week ab challenge. Nagkaka-abs sila. So, gayahin natin siya. Usually naman yung makeup niya, pang fitness din. Pang everyday, pero meron siyang signature look. Yung kanyang winged eyeliner, plus yung kanyang parang highlighter dito. So, inspired lang naman sa makeup niya, hindi naman natin siya totally makukopya. Tingnan natin kung kaya natin i-transform. So, let's go to the foundation. I'm using Maybelline Fit Me. Ayan, makikita ba? Matte plus poreless. So, I'm using I'm in the shade 220 Natural Beige. Kasi morala lang tayo. Hindi tayo maputi. Si Chloe Ting is maputi. So, tingin ko yung niya, hindi naman pang everyday lang din, hindi naman super full coverage. Tapos hindi naman makapal yung makeup niya. Siyempre, nag-workout, diba? Pero, napanood ko dun sa videos niya. May nagtanong bakit lagi siyang naka-makeup. Nag-workout lang naman siya. Siyempre naman, dapat, presentable ka. Sarap ng camera. Yung nakakaloka kasi, mukha siyang di pinagpapawisan. So, dapat, ang mga gamit mo, pag nag-workout ka, ang makeup mo is dapat mga waterproof. Kasi, syempre, pawis-pawis ka na. Tapos, baka pagtingin mo, diba, nagkalat na yung makeup mo. Next is concealer na tayo. So, ito. Sassy Lady full cover na concealer. Pa natin ang eye bags ng bongga kasi wala siyang eye bags. Ito sa ilong para ma-highlight ng onte. Tapos cover ang dark spots. Then blend. Set natin yung face natin with Adu's powder. I'm using Michido Final Powder in Creamy Glow. Si Chloe, bongga yun. Nakakaloka yung mga workout niya. Kayo ba, pag nag-gym, ba kayo? Kayo ba pag nag-gym, nagme-makeup? Yung iba malamang. Kasi, pinapakitan sa gym. Or, kailangan mag-selfie, di ba? After workout. Pero make sure ang makeup walang bulas. Diba? Comment down below ang mga nag-makeup kahit nag-gym.
Ako hindi ako nag-makeup pag nag-gym kasi pawis-pawis be, tapos pupunasan mo ng gano'n, nabura na yung mukha mo. Nakakalimutan ko din na may makeup. Kaya, hindi na ako nag-e-effort na. Anyway, yung gym naman, dyan lang sa kanto ng bahay namin. Next is pang kilay. I will be using Malibu Glitz Dramatic Brows Eyebrow Gel. So, medyo brown-brown ang kilay ni Miss Chloe. Onti lang. Tapos, may feature siya na ang kilay niya medyo ma-art ng gano'n. Brow gel. Try natin tong dark brown. Medyo dark ng kanyang kilay. Medyo brown yung lalagay ko na By the way, I'm using LA Colors Browy Wowy Tinted Brow Gel. Yung kilay. Sa eyeshadow na tayo. So, si Chloe kasi yung malalim yung talukap niya. Though medyo chinita. Pero malalim yung talukap niya. So, gamitin natin tong palette ko na iMagic Professional Cosmetics na 15 color eyeshadow. So, ito. Tapos, pinitan natin ng mas darker na color. Ito. Yung So, lagay lang tayo ng concealer. And then, set natin ang ating talukap nitong After that, yung ginamit natin kanina, nililisin lang natin. Okay, and then, bigyan lang natin ng onting shimmer dito. Na light lang dito sa may talukap. Gamit na lang tayo ng highlighter. Bongga. Bigyan na ito. ED Advanced Blowout Highlighter. Proceed tayo sa eyeliner. Yung kanyang sikat na eyeliner. So, I will be using Sassy Lady na eyeliner, waterproof.
n Wild na eyeliner. Brown. Ayan. And then, tight line. Same din. Wet n Wild na eyeliner. Color black naman. So, para lang mas makita, hindi kasi masyadong makikita sa eyes ko dahil sobrang iksi na aking pilik mata. Try natin yung dalawa. Pagpatungin natin. Itong Maybelline Hyper Curl Volume Express. Tapos, i-curler ko na lang ulit siya mamaya kasi para mas tumayo yung aking lashes. Hindi kasi uubra yung ano mo sa akin eh. Yung mascara muna bago ano. Ayan. Meron ba akong balik mata? Meron naman onte. Ayan. So, yun. Ito isa. Max Volume Wet n Wild Waterproof Mascara. Ayan, nagpilik mata na ba ako? Meron naman onte. Pwede na yan. Kasi diba, nag-gym ka, may ano ka, false eyelashes. Next is, set na natin yung mukha natin with powder. Kasi diba, hindi ko pa sinet. Gamit tayo ng, ito, Rhinel London na Stay Matte na powder. Yan. I'm in the shade Creamy Natural. Yung iba, pag powder, super fluffy ang ginagamit nilang makeup brush pagdating sa powder. Pero ang tendency, dyan lang siya sa ibabaw. Ako kasi ginagamit ko ito. Yung nagturo lang din sa akin. So, ito yung flat siya na brush. Yung iba sa foundation to ginagamit. Pero mas maganda to sa ano, sa powder, sa compact, lalo pag pangset. Para, yan, para mas malinis, saka pasok na pasok sa skin. Kasi iba, di ba pag powder, madali siyang matunaw. Ay, kumalat lang. Tapos di siya pupasok sa skin. So, ito, para mas malinis. Tsaka mas, ano talaga siya. Ayun, natin na yun. Parang ang linis-linis tingnan. Kasi pag flat na ganito, mas, ano siya, lumalapat siya sa mukha mo. Di ba, be? After natin iset, mag-contour na tayo. Hindi natin masyadong susobrahan kasi medyo mapayat na yung mukha ko. O lalo pumayat pag sumobra. So, onti lang. Tsaka medyo light lang. Ito gamitin ko, LA Colors, yung aking contour palette. So, yung nose niya, hindi naman masyadong manipis. So, tamang-tama lang. Then, blush tayo. Siya is hindi siya masyadong ma-blush. Pero lagay na lang din tayo ng onte. Siya masyadong ma-blush na babae. So, ano lang, light lang. City Color na Glow Pro Blush Palette. Matte Collection. So, medyo dito tayo. Yung dalawang to. Highlighter na tayo din. Highlighter. Ayan. Gamitin na lang natin ulit yung ginamit kanina. Na, ay hindi. Ito na lang. Para mas Ito ang Detail Contour Blush Palette. Tignan natin itong highlight na lang natin. Para mas, kasi siya, bongga rin siya mag-highlight. Ito pa. Next is lipstick na tayo. So, siya kasi is nag-outline muna siya ng
Tingin ko nag-outline siya ng lips. And guys, nag-lipstick na tayo. Tapos lagyan lang natin ng onting glossy. Kasi medyo dry yung lips ko. Para gawin natin. Ito pala is, yung ginamit kong lipstick is combination lang yun ng Vice Cosmetics ng mga shade. Yung isa is Cheverly. Yung isa, hindi ko alam yung shade. Tapos ito, ano nga to? Ang tatak ba? Nawala yung sulat niya. Basta ito. Ayusin ko lang yung buhok ko guys and I'll be back. So, this is my final look. What do you think? Tingin nyo. Comment down below. And, yon, inspired lang naman to sa makeup niya and sa look niya. Tapos, next time, yung mga workout naman niya ang i-video natin. At, i-try natin. Yun lang. That ends our video for today. I hope you like this video, and if you do, please like, share, and subscribe, and click the notification bell down below. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye guys!